So, hi! Hi! Welcome back to my channel! Hi! So, kung mapapansin nyo, parang magalaw yung camera. So, hawak-hawak ko lang kasi siya. So, ayan. Welcome back to my channel. And for today's video nga pala is, paano nga ba mag-rate? Paano nga ba mag-rate sa Shopee? Like, for example, na meron kayong in-order, tapos paano nyo siya i-rate para magkaroon kayo ng points. Kasi yung pag-rate natin sa ating online shop, sa like for itong Shopee, na nag-rate kayo ng products nyo, even yung rate nyo is not okay, kasi yung, like for example, yung na-receive mong products is hindi mo siya gusto, or hindi mo siya nagustuhan, and yung and then may times din naman na gusto mo yung product na yun. And pero gusto ko lang i-share sa inyo na lahat ng in-order ko sa Shopee is napakaganda. Lahat ng in-order ko is wala akong hindi nagustuhan. Hindi ko alam, siguro dahil yun nga, tinuruan ko na kayo ng technique dyan, ng technique ko, kung paano ako nag-order, and lahat yun ay sakto, lahat ay okay, and ayun, lahat ay satisfied ako. And for today's video is saktong-sakto, hindi pa ako nag-rate dun sa aking na-order, hindi pa ako nag-rate. So, ang gagawin natin ngayon is i-rate natin siya. Kasi, ayun nga, sabi ko, hindi pa ako nakakapag-rate. Ayun, nag-ano yung video, nag-hang. So, ayun, hindi pa ako nagkakapag-rate. And saktong-sakto, talagang gustong-gusto ko, nagustuhan ko yung aking na-order. Kung mapapansin nyo, ayan siya. So, papakita natin siya. Ayan. Oh my gosh, sobrang ganda ako siya. Kung mapapansin nyo, ayan yung video ko. Ayan yung video ko na yan. Na sabi ko doon paano mag-order sa Shopee. Ayan. Ayan yung on-order ko. And ngayon, dumating na siya. Ayan naman yung so, sobrang satisfied talaga ako. Lahat talaga ng na-order ko dyan. Sobrang hindi ko sobra talaga nakakatuwa. And ayan, yun nga, sabi ko sa inyo, meron akong technique at meron, brinag ko naman yan. So, ayun. So, wag na natin patagalin. Let's get started! Portrait siya kasi dito sa apps na to, hindi siya ma-landscape. So, punta na tayo sa ating application. Ayan. So, saktong-sakto na hindi pa ako nakakapag-rate. So, ayan. Ituro ko yun sa inyo. Nakakatuwa talaga. So, sa video na to ay napakaganda talaga. Okay. And, ayun. So, ayun. As you can see, ganito yung front niya. Ayan. Yan yung front niya ng Shopee. And then, ang gagawin natin is, ayan, punta na tayo sa ating na-order. Yung na-order natin. So, punta tayo dito. Sa me. Ayan. As you can see, mapapansin nyo, meron siyang to pay, to receive, and to rate. So, kanina lang po siya dumating. So, hindi ko pa siya napindot na mag-rate. Na mag-receive, na mapindot ko yung receive. Kasi, once na, ayan. So, syempre, once na na-receive nyo na yung items, syempre, kailangan ma-update mo rin sila, yung seller na itong apps na to, na ikaw ay na-receive mo na yung item. So, ganito yan. So, pipindutin natin yung to receive kasi hindi ko pa siya napipindot. Click natin ang to receive. Ayan. As you can see, ayan yung in-order ko. Nakakatuwa. Ang ganda talaga. Sobra. Ang lambot. And then, dahil nandito na yung items at nasa atin na, click natin yung order receive. Ayan. Anyways, every time na mag-order kayo at na-receive nyo na yung item, kailangan yung i-order receive. Yan. Yung iba naman natatagalan, hindi nila na in-order receive. Pero, para makapag-rate kayo, mag-order receive kayo. And then, ayan, 246 daw siya.
Ayan, guarantee will end for this. You will not able to return or refund after you confirm. So, once na receive mo na yung items at kinonfirm mo na siya, you will not be able to return or refund after you confirm. Ayan, after you receive the kapag na-receive mo na yung item, ay kinonfirm mo na dito sa order receive, you will not be able to return or refund na the item. Okay, please ensure you have received products and are satisfied with their condition. Ayan. So, good na good naman siya. So, confirm na natin siya. Ayan. Confirm na natin. And then, mapapansin nyo, rating nakalagay. So, once na nag-order receive kayo, automatic siya punta siya sa rate. So, kailangan, para makapag-rate kayo, order receive natin. So, ayun. Even hindi nyo nagustuhan yung products or nagustuhan nyo yung products, mag-rate kayo kasi nandun ay magkakaroon naman kayo ng points. Ayan. So, i-video nyo muna, picturean nyo yung items, and then videohan nyo 2 seconds or less than 1 minute, okay na yun. Wala pang 1 minute, pwede na yun. Basta magka-video ka. So, ayan. Rate now and get 0.40 coins. So sa pag-rate kasi natin, makakaipon din naman tayo ng coins natin. So, kahit maliit lang. So, rate natin. Click natin yung rate. Ayan. So, ayan. Nakalagay dyan. Ayan. Submit a review and get 0 points per TNCs apply. Ayan. So, ayan. All Crocs Live Bride New Bichu for women premiere. Yan kasi yung aking order. So, ayan, nakalagay dyan. Add 100 characters with 1 photo and 1 video to earn 0.4 coins. Mag-comment ka ng characters, 100 characters. So, ayan. So, punta muna tayo sa add photo. Kasi, ayan, meron ako album natin. Asan na yun? Ayan. Ayan. Okay, nakita natin. Nag-stick yung aking video. Nag-stick yung aking camera. And then, punta na tayo. Another one video. Check na natin. Another one photo natin. Ayun. And then, click natin. And then, ayun, hanggang siya 3 to 5. Wala, ayan. Dalawa lang lalagay natin. Sa video na tayo. Ayan, pupunta na tayo sa video. Automatic na siya. Nasa na yung video na yun. Ayan, ito. Upload natin. Ayan, wait lang ha. Kasi yung camera ko. Ayan, wait. Hindi na siya nag-okay. Ayan, so kailangan lang palang balik na rin. So, ayan, check lang nga. Ayan. Ayan, so ayun, nag-stick siya. Ayan, as you can see, nakapag-lagay na ako ng photos. And then video. Ayan. So, share natin. Share your experience and help others make better choices. So, ilalagay lang natin. Lang tayo. Mag-comment lang tayo dito na thank you so much. Thank you so much. Even Tagalog or English. Thank you so much. Very satisfied. Very satisfied ako sa items na to. Item. Very satisfied ako sa na-order ko. Ayan. Sobrang ganda. Ayan. Ayusin natin. Hay, ganito lang natin.
Hindi ako makapag-type eh. Sobrang ganda ng quality. I will recommend that shop. In the shop. I think, nang na-receive ko. Wait lang ha. Kasi parang ayan. So, ayan, salamat. Salamat. And that's it. Yan, as you can see, hindi na siya, lampas na siya ng 100 characters. Okay lang naman yung kahit sa Modra. So, ayan, pwede mo rin siyang pinutin dito, wall pack. Actually, lahat naman siya, excellent quality. Ayan, for accommodating seller, nag-thank you naman siya sa akin. Welcome, item ship immediately and will order again. So, ayan, mamimili ka lang dyan. Excellent quality. Pwede yan, pinutin mo lahat siya. Anyway, lahat naman yan is okay talaga. And leave your review anonymously. So, para hindi mo pakita yung aking pangalan sa reviews. Ayan, click lang natin yan. Check lang natin. And then, submit na natin. Submit. And that's it. Successfully. And then, collect now na natin yung ating points here. Ayan. Ayan. And done. So, as you can see, ang nakalagay na dyan ay buy again. Kasi, done na natin, nakapag-rate na tayo. And that's it. Yan lang. So, ayun, tapos na natin gawin yung paano nga ba. So, tapos na natin gawin kung paano nga ba mag-rate doon sa ating, paano nga ba i-rate yung ating in-order sa Shopee. And then, sana may natutunan kayo sa video ito. And thank you so much for watching. And salamat sa pag-click ng video. So, dapat nasa unahan lang. Pero yan. So, nagpapasalamat ako sa clinic nyo ang video nito. And sana may natutunan kayo sa video nito. Bye! Thank you for watching!